Hello mga Indians. Mga yan sa dito sa may Dunkin Donut Lukaw, no? I-vlog ko lang yan mga yan, yung location niya mga yan kasi nag-open to mga yan noong March, no? March 2024, no? Mga ilang buwan pa nang lumipas mga yan, no? Ito yung mga yan yung vlog ng Dunkin Donut, no? Sa may local, no? Sa may Lukaw pala, Lukaw, Dagupan City, Pangasinan. Tara mga yan, no? Tingnan natin yung location niya. Para lang naman niya kung sino may favorite na favorite na yung Dunkin Donut, makita na yung location. Marami yan, samahan niya ako. Yun pala mga yan, no? Yun yung sa tapat, yun yung Philinvest, no? Yung high rise, no? Condominium, no? 7th floor yan. Halos tapas na naman yan ng Dunkin Donut. Ito siya mga yan, so. Yan, Dunkin Donut. Dito sa may Lukaw, no? Lukaw, Dagupan City, Pangasinan, no? Yung location ng Dunkin Donut, no? Kaya kung sino may mapapaborito dyan ng Dunkin Donut, meron po dito sa may Dagupan City, Pangasinan. Okay, Mesa, salamat sa panood. God bless you. More power. Keep safe. Sana sa buti kang kalagayan. And bye-bye, mga Indians.